Magandang hapon sa bayan ng Pilipino at sa ating mga katipunero, mga katipon, sa ating mga gising Maharlika community sa Wandapila, sa lahat ng ating taga-subaybay, magandang hapon at nagkataon, nakita lang kami ni Sir Nick sa isang lugar. Nag-set up na kami at aabutin kami ng alas 5. Kung uuwi pa kami, lalagpas tayo sa oras galit sa atin si Brother Bear. At bago tayo magsimula, bati muna po tayo, Sir Nick, sa ating sambayan ng Pilipino. Okay. Magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon, bayan. At natutuwa ako, nagkatabi na kami dito ngayon ni Captain Ray. Wala sa plano ito, pero nagkasama tayo ngayon. Excited ako, Captain Ray. Yeah, Parehas tayo, Sir Nick, at bihira ito yung pagkakataon na ito. Itong dalawa nating kaibigan, ito lang ang napalayo sa atin. Pabatiin muna natin si Commander Lay at Mr. President. Alam namin na nag-file ka na ng candidacy at ikaw ay umiikot na ngayon. Ano ba yan? Nangangampanya ka na? Bumati ka muna sa sambayan ng Pilipino. Commander Lay Ordenes. Magandang hapon po ng Linggo sa atin, October 3. Historical date, 3 days after filing of certificate of candidacy. Nakita ko po at experience kung gaano kabilis kumilos ang mga Pilipino ang antas ng pag-unawa sa kalagayan ng ating bansa ay mataas at matalas ang pag-iisip. So, dito po ako ngayon live sa Robinson's Las Marinas. At ako po yung nag-o-observe ano po nangyayari. I'm interviewing people along the way. And I'm this is my little way. Sabi nga po ng aking ate na principal, do your own information drive with the people. Salamat po. Salamat na marami, Commander Lay Ordenes, sir. At sana may maibalita ka sa amin dyan na sa iyong pag-iikot dyan at pakikipag-usap sa ating mga kababayan. At Brother Al Santillan, magandang hapon dyan sa Laguna. Bati ka muna sa ating mga taga-subaybay. Magandang araw po, mga kababayan ko, mga katipunero. Hi, Capre, Sir Nick. Hello, hello, Al. Mr. President, Commander Lay, hello po. Congrats po sa pag-file ng presidency, candidacy. And ako po, Sir Nick, ako excited ako sa pag-uusapan natin yun. Capre, Commander Lay, sobrang excited ako sa pag-uusapan yun. So, sa mga nanonood ngayon, pakishare po yung video. Maganda po yung mga pag-uusapan natin. Maraming salamat, Al Santillan, ang ating resident biologist sa ating gising Maharlika. Sir Nick, kalat na sa sambayanan yung mga nagtatanong sa atin na napakarami. Dahil ang rollout natin, more or less 40 million na yung nabakunahan sa atin. So, humigit kumulang kalahati niyan yung second dose, naka-first dose yung isa. Pero pinag-uusapan na ngayon yung ating booster shot. Sir Nick, sa mga pag-research natin, pag-usap natin sa maraming expert sa ibang bansa, ano ba ang talagang katotohanan dito sa booster shot na ito? Captain Ray, halos tutol lahat. Tutol lahat na regulatory agencies sa booster shots. For example, just a little over a week ago, dun sa US, sa UK, sa Europe mismo, ang advisory nila, huwag mag-booster, walang scientific evidence. Kasi logic na lang yan. Ang problema natin ngayon sa mga bakuna, nagkakaroon pa ng mga breakthrough cases, marami. And some of the most, pinakamarami ito, sa mga bansa na highly vaccinated. In other words, ito lang sinasabi namin ni Captain Ray before pa, ito mga bakuna nito were never designed to stop infections, and to stop transmission, nor to stop lockdowns, into in a lockdown, at supuin ang COVID virus, wala. Kaya ganito yung nangyayari, so dami nagpapabakuna, so by the way, na bioweapon, na papatayin ko yan unti-unti para sa wala. Kaya ang booster shots, ang logic dahil, bakit mo bibigyan niya ng booster shot na hindi naman kailangan? Ito yung advice. Pero ang nangyari dito, Captain Ray, mga ibang government agencies, hindi na nakikinig dito sa regulatory agencies nila, nor to the science.
Kaya nakikita natin ito, sinabi ko nito last week, itong scandemic nito ay masyadong maraming fraud ang nanatili dito, very unscientific at irrational ang mga polisiya dito. So may mga ibang bagay dito nag-iiral na baka mapag-usapan natin mamaya kung ano yun. But for now, ang booster shot wala talaga ng support sa science. Ang Israel is in their fourth, pang-apat na na-boost, a fourth dose, a fourth shot na. May dalawa silang fully dose, tapos dalawang pagbakuna, tapos third booster shot, fourth booster shot. Akyat pa rin ang kanilang infections at death rate. It's a disaster basically. Ang ginagawa lang dito, hindi ito para sa ating kalusugan, kundi para sa ating basically kinokontrol tayo ito. Pinapaniwala tayo ito para sa wala. And then on top of that, pinataya yung buhay ng Pilipino dito. It's totally irrational. Siguro yun ang maiksing paliwanag ng Captain Lee. Napakinggan mo, Commander Lee Ordenicer. At alam natin sa ating mga kapatid na kapulisan at kasundaluhan, karamihan na dyan nagka-first dose na sila. At yung iba papunta na sa second dose. At ito na naman, kagaya ng sinabi ni Sir Nick na sa Israel, dumami lalo yung namamatay dahil nung roll out itong mga booster shot na ito. Naka-apat na sila. So, Commander Lee, sir, sa iyong pananaw, halimbawa, nabigyan ka ng pagkakataon ng ating sambayan ng Pilipino at sunerte tayo at sa tulong na rin ng Diyos at nakaupo ka sa pwesto. Anong unang gagawin mo sa nangyayari ito? At alam ko, kabahagi ka namin dito sa ating ipinapakipaglaban na ihinto muna talaga ito at kailangan pag-usapan ng malalim dahil nga hindi lang naman tayo ang nagsasabi na delikado ito, Sir Nick. Napakaraming bansa, Sir Nick, talaga. Absolutely. Hindi lang tayo. So anong stand mo dyan na Commander Lee Ordenicer, sir? Sakali man at ikaw ang manalo, anong unang-una mong ipapatupad? Well, ang gagawin ko po as the new sitting executive, chief executive of the country and commander-in-chief, I will say cease and desist all standing activities of DOH and IT. And then we we hold a public forum like this with the new members of the Department of Health. Wala na yung joint task force. It could be a national parang crisis management activity kasama yung mga bagong kalihim po ng DOH. So, and these are people who have a different point of view and mindset about the pandemic, what happened for the past 2 years. And I will let the justice system do their research if there are culpable people responsible for the unnecessary infections and deaths of people with the shenanigans of this pandemic activity done by people in power. And yung nga pong ano, about this vaccination, I know when we talked with the General Roy Faustino of CSAP, I know that they don't want these injections or vaccines, but we have no choice there because they are law-abiding guardians of the state, so they just have to do it. But if they have a second opinion, they won't accept it. Kasi nasa Pilipinas pa rin tayo compared to our brothers and sisters overseas, like in the United States. So what will happen is, I know they won't go for a booster shot. They won't do a booster shot. Salamat ng marami. They won't do it. They won't do it. Salamat ng marami, Commander Lee Ordenicer, at maliwanag na napakinggan ng sambayan ng Pilipino na kung ikaw ang papalarin na maging presidente ng bansa natin at alam natin na may suporta ka naman sa ating mga kapatid sa kapulisan at militar. Ang basic reason dyan, sir, kasi we are in a democracy and there should be a country and people of the rule of law, not of the rule of a person or a dictator. That's a different thing. So, yun po pa, i-rel natin yung batas and what the Constitution says. Dahil ang nangyari po is parang
nabulagan na yung ating mga namumuri, including yung mga barangay levels, mga barangay captain natin and congressmen. They are pushing towards an authoritarian regime, which I don't basically agree with. That's why I set forth this journey of campaigning for a new type of leadership. So, tulungan niyo po ako sana with this journey. Tutulungan ka namin na Commander Lay Ordenes, at alam naman namin, napakinggan namin yung iyong advokasya na talagang pag-upo mo, sis in disease. Pag-usapan, tawagin yung magagaling natin ng mga doctors at mag-roll out tayo ng panibagong guidelines para hindi maagrabyado yung sambayan ng Pilipino. So maraming salamat, Commander Lay, at dadako muna tayo kay Al Santillan, ating residence biologist. Brother Al, kung sakasakali mabibigyan tayo ng pagkakataon na bago magpabakuna, maitest muna natin yung mga blood ng mga ating babakunahan. At after nabakunahan, matest rin natin yung kanilang mga dugo para mapatunayan natin talaga kung ano bang nangyayari na epekto, actual na epekto ng bakuna sa katawan, lalo na sa dugo ng tao. Pwede ba ito, biologist Al Santillan? Pwede, Sir Nick, Commander Lay, no, na hindi lang dapat nga recommended sa lahat eh, kasi this is due diligence. So if you want to make sure, kunyari no, sa mga nanonood ngayon, sigurado ka na magpapabakuna ka. Sabihin na lang natin, no, sigurado ka na, hindi na namin mababago yung isip mo. At least man lang, i-check mo muna yung dugo mo sa live blood analysis. No, meron na tayong ganung technology na mapoproject natin sa screen at kitang-kita mo yung itsura ng dugo mo, kung nagka-clot ba or magkakahiwalay ba, healthy ba yung shape ng ano, ng red blood cells, kung bilog pa ba or crescent shape na, nagdidikit-dikit na. Makikita po natin 'yan. No, spoiler alert. No, sa mga napasukan ng graphene oxide sa katawan, eh malala po ang magiging flow ng blood nyo at magdidikit-dikit yan. No, pero gusto po namin na kayo mismo ang makakita. Do your due diligence. And sana po sa mga nanonood ngayon, suportahan nyo po tayo sa ganyang ano, adhikain na kung meron po kayong access sa mga ganyang ano, equipment, sa research equipment, sa mga microscope, eh, i-offer po natin sa mga kababayan natin na i-check muna yung mga dugo nila o kahit ano pang mga ano parameters, kasi walang nangyayaring mga check-up before ano eh, before they go to the vac site. Diba? They just declare whatever their ano. Eh what if there is empirical evidence? When we say empirical evidence, is hard evidence, kitang-kita ng mata mo kung anong itsura ng dugo mo. Sana man lang do your due diligence sa katawan mo. And we can do this, Capre. Sir Nick, sana magawa natin para sa mga kababayan natin. No, both dun sa mga hindi pa at yung mga naturukan na. Gawin natin yan. Yun, Cap. Maraming salamat, Brother Al. At alam ko, pwede natin gawin yan sa tulong rin ni Sir Nick ng ating CCH group. At tulong na rin yan sa sambayan ng Pilipino para maipakita talaga natin yung katotohanan. Kagaya nga ng sabi mo na live documented evidences, kung ano nangyayari matapos kang bakunahan, after kang mabakunahan, ano na ba yung composition or yung nangyayari structure ng dugo mo. At doon natin masasabi talaga kung sino nagsasabi ng totoo or hindi. So, Sir Nick, balik po tayo doon sa sinabi ni Al. Kung pupunta tayo doon sa scenario na yon na meron na, halimbawa numbers na ng ating kababayan na na-test natin, bago siya magpaturok, maganda yung dugo niya, normal ito, ayon dun sa specific niya, yung blood test niya, lahat ng parameters, normal siya. At napatunayan natin na after nung bakunahan na nangyari, may changes doon sa blood structure niya. At nakikita natin may nagsisimula ng namuo or talagang overwhelming yung findings na mangyayari na talagang naapektuhan ng todo yung dugo ng tao. So saan nyo nakikita, Sir Nick, na atake natin base dito sa mapapatunayan natin at sa documented evidences na nakalap ng ating CCH sa ibang bansa, dahil may mga nangyari ng mga investigasyon dito at may mga pinatigil na nga, Sir Nick, na iba. So doon natin gustong hatakin yung scenario para hindi tayo matawag na fake news
or tayo'y naghahaka-haka lang. So palagay niyo, Sir Nick, matutulungan natin si Brother Al Santillan para ito may isa katupara natin. Yeah, Captain Ray, ang balak na gawin ni Al is very critical, very important para sa mga masyadong na brainwash ng mga Pilipino na akala nila itong bakuna, sa normal bakuna, na hindi naman, sinasabi ito, bioweapon, and yung nilagay doon sa loob ng bioweapon na ito na nagpapanggap na vaccine, na bakuna, ay ang toxic spike proteins. And one of the most important na simptoma, pag tinamaan ka na noon, is actually yung pinupropose ni Al na makita kung anong epekto sa blood. Kaya magkakaroon yan, pag nagkumpul-kumpul na yan, yan ang beginning ng blood clotting. Ang daming namamatay sa blood clots. Tens of thousands all over the world. All vaccines will give that. In fact, AstraZeneca, hindi na patutuloy sa Europe at the end of the year because magaling magbigay ng blood clot. So, yun ang earlier evidence. Tapos siguro at some point, pag mura lang pala, pinilang na namin yung D-dimer test. Ang yung nakikita ni Al, from the blood test, is yun ang macro, nakikita sa microscopio. Pero may mga blood clotting na hindi nakikita sa microscopio, pero nagkakaroon na, ito yung micro blood clots. May special test dyan, micro blood clots. And yung isang Canadian doctor na si Dr. Charles Hoffe, na siya nagsimula nito, siya nakadiscover, nakita niya na pag dinilagay ng D-dimer test na yon, it's only, the test is only 32,000 pesos. Tapos marami ka magagawa. So, within the reach, basically. Nakita niya, 62% ng pasyente niya, mga vaccinated, may mga micro blood clots. So, ang ibig sabihin niya, magkakaroon ng umpisa na yan, idadamage sila especially yung heart. Kasi yung heart, nagsisirculate siya. Sinisirculate yung dugo mo, tapos tatamaan yung heart. Magkakaroon ng, insane, magkakaroon ng permanent heart damage to. Tapos, pagtapos niyan, wala na. Wala na patay. Fatal na ang mangyayari. Salamat, Sir Nick. Yan yung ating gagawin na si Al. Kay Sir Nick, the 62% finding of that doctor coincides with the release ng info about yung sa Pfizer nagsasabing 50% ay placebo at 50% ay may laman, no? And sa statistics po, ang 62% is very much a huge concern. That is, ang laki niyan. Grabe. Ayun lang po, kaya hindi dadagdag, Sir Nick. Sige, at tapos idadagdag ko lang dito, Brother Al, na nakakuha na naman si Attorney Thomas Renz. I think natatandaan natin na si Attorney Thomas Renz. Siya yung meron witness na whistleblower na nagpatunay na meron 45,000 ang namatay within 3 days. Earlier yun. Ngayon, na-verify itong information basically ng AI, artificial intelligence ng Department of Defense. Tinignan nila 5.6 million Medicare applications, kasi pupunta ka sa Medicare kung may damage ka doon, tinignan nila ang laki ng mga na nasugatan doon. So it's basically confirming, now ito this time coming from the Department of Defense itself, na tinignan yung Medicare data, somehow nirelease to ng, sa Freedom of Information request ng isang grupo, verify yung grabe itong damage itong bioweapons nito na nagpapanggap na vaccines. So that's why, pag binubooster pa itong nag-anam ngayon na bioweapon na hindi man nakakatulong sa mga goals ng vaccination program, dapat talagang hintuin ito ASAP. And that's why, Commander Lay, nag-usap na nga kami ni Attorney Aaron na dapat i-submit na namin itong cease and desist sometime really soon. Kasi everyday missing, magta-target sila ng 75,000 na babakunahan. Ibig sabihin niyan, in-danger mo na yung lives. So, ang ibig sabihin nito, Sir Nick, ang booster set talaga sa katotohanan
is hindi para palakasin ang immune system ng tao, kundi palakasin yung in-inject sa'yo na bakuna. E yun yun. In fact, ang nangyari nito, ang findings nila sa Israel mismo, one of the most highly vaccinated countries, itong so-called vaccines na bioweapons destroyed the immune system by 85%. Sinisira. So, it is not a booster shot. Ang natural immunity natin, Captain Lee, is 2,800% more powerful than the vaccine bioweapons in giving us protection. It is a con. This is a scam. This intended, ang feeling ko na, I cannot avoid the conclusion. Ito, kung maglalagay ka ng toxins, graphene oxide na, sabi ni Dan Al, niyayari mong tao. Correct, correct. There's no other way. Where are you going to put a toxin there? Ang Pfizer, they discovered sa Spanish scientific test, 99% is graphene oxide. Tapos nilalagay nila sa loob ng PEG na delivery system na messenger RNA. Pagpasok doon mag-release. Ang intention pala nun, mga scientists are now discovering na yung graphene oxide palaan, it facilitates the entry of toxic spike protein sa loob ng ating utak. Sisirain nila yung utak natin. Eh, grabe ito mga taong ito, walang konsensya. Pero mas grabe na rin yung mga DOH officials natin na patuloy pa ito, yung advice, ang binibigay na advice ay patuloy. Pero siguro is very interesting na for the first time, kinontradict ni President Duterte, ang DOH advice sa booster shots. For me, sa akin, it was a big surprise. Yeah, Sir Nick. Captain Ray. Yeah, nakita na niya siguro. At ito, yung sinabi ni Sir Nick, ibabalik natin ngayon yung posisyon kay Commander Lay Ordenes. Bakit, Sir Nick? Yung binanggit nyo kanina na talagang it is not about our health, it's about control. Ito na po siya. Sa DOH website, meron po dyan nakalagay na box certificate sa DOH. So ang nakita natin rito nung tinignan natin, hindi ka pwedeng lumabas ng bansa na hindi ka nakalagin rito dahil hihingan ka ng QR code. Ngayon maglalagin ka ron, ang kailangan mo yung vaccination card para makalagin ka. So hahanapin nila ito paglabas mo ng sa airport, sa airline, hahanapin mo, kailangan mo itong i-present. Doon sa pag-login mo sa website ng DOH, doon na nakikita yung malaking control at nakatap ito, malamang sa hindi, sa ibang network, sa ibang bansa. So it's about monitoring you. Yeah. It's about total control. So Commander Lay Ordenes, babalik ko po sa iyo yung tanong. Ito pong katotohanan nito na nahimay natin at nakita natin na kukontrolin na ng DOH lahat ng data dahil binakunahan ka, akala mo yung vaccination campaign lang, ipapakita mo lang. Pero hindi mo siya ipapakita lang, ibig sabihin, kukunin nila yung details ng vaccination card mo. So kung may mga number doon na hihingin or may mga code doon, ito na yung tinatawag natin na total control kasi hindi ka makalabas ng bansa na hindi mo ipapakita yung QR code na nanggaling doon sa registration mo sa DOH. At ang QR code na ito, kapag nandun na sa database ng DOH, pwede nang gamitin ito ng ibang sangay sa labas ng bansa. Dahil nakuha na nila yung details mo doon sa vaccination card kung may number yan. Yun ang kinakatakot ng ating sambayanan at ng buong humanity sa buong mundo. Talagang nakikita natin, Commander Lay, ito na yung tinatawag natin na human control talaga. Itong napatunayan. So, ang sambayanan is umaasa sa isang kagaya mo na tumatakbong presidente na as soon as possible, ito talaga is matigil ito. Dahil maliwanag na sa sikat ng araw, it is about control. Hindi ito tungkol sa ating kalusugan. So ano ang take mo dito, Commander Lay Ordenes, sir? Very interesting po yung information na yan. First of all po, tatanayin ko muna yung legality of that action by a branch of, by a department of the government. Alam ko po ang nangyayari pag nagpapavaccinate sila sa mga vaccination centers, sa vaccines ng DOH or ng LGU. Merong waiver na pinipirmahan. Pero it does not say anything that their personal information would be all connected and be used for determination of their locations and their activities where they are going.
Why are they going out? Purpose, extent of being absent from the country, and when they will return. I think that's another infringement on civil liberties kasi international or universal freedom po natin eh, and right is to be able to move and travel wherever you want to go, and these are legitimate, usually naman po legitimate ng ating travel, whether it's for leisure, for family resource, or for business, or for education. Now, if there is, I don't think that there is currently that there is a law that supports this activity by DOH. So, ang nangyari po, parang ina-assume nila na because Bayanihan 1, Bayanihan 2, and then if there is a Bayanihan 3, I think the same mistake or too much assuming of a government agency like a PSDBM and now DOH, this will be another problem, and the Senate should need to look into it, another part of their Blue Ribbon activity. Kasi po, personally, ang take to dyan, yung ating pong personal liberties are now being infringed by the state. And now it's a state control. Yeah, state control. Tama ka, Brother Lee Ordenes, Commander Ordenes. Kasi nakikita natin dito, nakikita natin yung Sir Nick. If you are going to apply, yung nangyayari na kailangan mag-register lahat ng Pilipino na nabakunahan sa DOH website, doon sa monitoring nila sa nabakunahan, makukompromise na rin ang status ng ating kabuuan ng military. Bakit? Doon sa paghihimay natin, inilalagay roon yung parang number ng bakuna. Kasi Sir Nick, pag binakunahan ka, may number siya. Yes, may number siya. Tapos yun ang ilalagay nilang number yung vials doon sa vaccination card. Para mapapatunayan na nagamit na itong ano na po. Yung vaccination card na yan ngayon, may number yan. Yun ang i-input mo ngayon doon sa DOH website monitoring ng vaccine. Kung ang bawat sundalo may specific number ng bakuna na binakuna, at yung sinasabi ni Brother Al na ang graphene oxide may kapasidad siya na mag-transmit ng information at mag-receive ng information, so mako-compromise ang safety ng lahat ng military, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, Sir Nick. Ano ang nakikita niyo, Sir, dito na natin, dito sa scenario na ito? Ito ako, nagsulat na ako dito over a year ago, ang magiging from weekend traffic, magiging digital to. Ang when it becomes digital, mapasa na nila dyan sa may ID niya, na vaccine ID, all your other IDs. Bank, credit card, driver's license, lahat yan. It's a total control. Tapos, yung sinasabi mong security violation, that's against the constitution sa privacy. Because the QR code is not private. And if you send it to the cloud, marami ng violation. So, this is totally problematic. Hindi ito kailangan. But most of all, Captain Ray, wala tayong national health emergency which is trying to justify all of this. Matagal ko na sinasabi yan since 2020 to 2020, wala. Wala tayong excess death sa Philippines. Ang baba ng infection fatality rate. Ang nagiging problema natin, Captain Ray, the more na nagbabakuna sila, they're creating a pandemic, a real pandemic of the vaccinated. Tama ka, sir. Yun ang naging problema natin ngayon. Tama si Sir Nick dun sa analysis niya. Talagang tayo'y naninindigan na ngayon at naniniwala tayo, Luzon, Visayas, and Mindanao, na talagang walang pandemic sa ngayon. At kung meron man, dahil sa rollout ng vaccination na ito, meron tayong pandemic of the vaccinated. Sila yung nagkakalat. Balik tayo kay Brother Al Santillan. Bilang biologist, Brother Al, ang graphene oxide ba, may kapasidad ito na kumalat, mag-transmit, makahawa, at yung kapasidad dito na mag-receive at transmit ng data, malaki ba itong talagang katotohanan, Brother Al? Yes, Kap. Kasi yung graphene oxide, nanobot yan. Kayang lumipad niyan sa ere. Kasi yung sinatawag nilang exosome,
yung tinatawag nilang yung virus sa katawan, na yung natural protection natin, ang tawag doon exosome, pag yung binahing mo yun, achoo, patay na yun. Hindi nakakahawa yun. Exosomes cannot physically survive the atmosphere. Lahat ng 7.8 billion people in the world may exosome. Yun yung sinisisi nila na last year. Pero ngayon po, yung mga naturukan, may graphene oxide na po kayo na nakakabit yung mga spike proteins dyan. Kayang-kaya pong mag-survive niyan sa ere. Sobrang gaan lang niyan. No? Tsaka, hindi lang po yung ano, yun ang kaya niyang gawin, Cap. No? Ang tawag ko po dyan, at mga, eto, again, do not believe me. Yan ang lagi kong sinasabi sa inyo, do your own discernment and research. Ang mga kausap kong quantum physics experts pagdating dito, mga engineers din, yung graphene oxide, hinihila yung frequency ng katawan mo pababa. No, kaya yung blood mo rin hindi nakaka-flow ng tama. Tapos dahil mababa yung frequency mo, yung kunyari meron kang kapamilya na puyat, na stress, bumaba lang ng konting frequency, aatakihin nung taong sobrang baba ng frequency dahil sa graphene oxide. Yun yung ano niya, ang tawag namin doon is vibratory contagion. Yung mismong vibes mo nakakahawa ka na sa ibang tao. Hindi mo kailangan bumahing para makahawa ka dahil naturukan ka. Ganun po kalala ang ginagawa ng graphene oxide, no? Hindi lang siya kayang mag-survive sa air, pero ikaw mismo, yung nire-release mong energy ang tinatawag eh, nakakahawa ka na, no? Ito po, gusto ko pong kausapin ng ating mga mahal na sundalo at mga mahal nating pulis. So, pakiusap po, i-double check niyo po yung sinasabi namin, no, na kung ang graphene oxide ay kayang mag-store ng information, kayang mag-send ng information, kayang mag-store ng energy, di ba? Ibig sabihin, kaya niyang ipower yung sarili niya. Eh, ganun kagaling yung graphene oxide, i-research niyo po yan. Eh, ibig sabihin po, kung 100% siya niyo naturukan, sabi na natin 50%, tubig at asin ang nakuha, o yung saline na placebo, pero yung 50% may graphene oxide, 50% po sa inyo, kaya na po kayong matrack. Kaya na po kayong malaman ng kalaban kung nasaan po kayo mga mahal naming pulis at aming mahal na sundalo. No, at kung magkakaroon po ng internal at external threat, talo na po kaagad kayo sa chess game. So kung gusto niyo pong protektahan ng Pilipinas, gusto niyo pong protektahan ng mga kababayan niyo, gusto niyo pong protektahan ng ang bansa natin, ng konstitusyon, eh mag-isip-isip po tayo, no, kung sasama po ba kayo sa amin para iligtas ang bansa at ang mga buhay niyo po. Kasi sa totoo lang, even right now, we are developing processes where we can eliminate the graphene oxide poisoning in your bodies po, mga mahal naming mga sundalo at mga pulis. No, and we will make sure, or we are going to make sure that ma-detox po kayo dyan sa mga yan. Hahanapin po natin yung mga cures. Now, kung concerned po talaga kayo, please, makipag-usap po kayo sa amin. Napaka-importante po nun. Maraming salamat po sa aping mga mahal na pulis at kasundaluhan. Maraming salamat, Brother Al. At kagaya ng pinag-uusapan namin ni Sir ni kanina, talagang conclusive na yung mga documented evidences na nakalap ni Sir Nick Perlas at katuwang rin yung international community. Matibay ang ating ebidensya. At sana nga ipatawag at pag-usapan ito ng ating gobyerno at yung ating isinusulong na programa at darating ang panahon na si Sir Nick Perlas is magpapail talaga sila katulong ating mga abogado ng cease and desist order yung sinasabi ni Commander Lay Ordenes na kung sakaling mananalo siyang presidente, yun rin ang ipapatupad niya. Dahil lahat ng legal ways and means talagang ginagawa natin, hindi tayo nagbabypass ng ating batas. Lahat ini-exert natin. Commander Lay, ibabalik ko po sa inyo ang tanong. Ang grupo natin, ang sambayan ng Pilipino, lahat na ginawa, legal ways and means. Judiciary, ating legislative, executive, lahat na, local government, national government, ibinigay na natin ang katotohanan, documented evidences, hard facts. At pag pinatawag tayo, kaya natin patunayan ng ating mga galing na mga doctors, mga biologists, na talaga ito is malaking itong katiwalian. Malaki ito talagang is pandemic itong nangyayari. So halimbawa, Commander,
Lay Ordeno, sir. Walang ginawa talaga lahat. At ang natitira na lang natin pag-asa ay ang ating kasundaluhan. Na alam ko, ang puso mo is nasa kanila at hindi lang sa sambayan ng Pilipino dahil sila talaga ang ating tagapagligtas, tagapagbantay ng ating seguridad sa bansang ito. Ano ang pwedeng gawin ng military kung lahat wala nang gustong gawing aksyon kahit nandiyan na ang napakalinaw na documented evidences? Go ahead, Sir Lay Ordeno, sir. Yes, sir. Thank you for that question. I think we need to talk again to the Chief of Staff before he retires, Sir General Boy Faustino. We should be asking him or challenging him to an experiment that would be observed by him and the medical corps of the armed forces of the Philippines. Why not get a sample vial of all the vaccines from Sinovac to Johnson & Johnson, Pfizer, AstraZeneca, Moderna, Sputnik, and then put them to an experiment or a test, a public test documented by doctors from the private sectors, doctors from the DOH, doctors from the FDA, and doctors from the Armed Forces of the Philippines Medical Center and doctors from the PNP Health Services. Then we have this invited mga microbiologists natin and laboratory technicians. Do an electromagnetic test on this sample vaccines and let's see if there are movement of anything metallic or magnetic in those sample vials. For once and for all, once and for all, makita natin kung if these vaccines are clear and there are no nano objects inside these vaccine liquids, edi ma-dispel yung ating doubt na clean or malinis ito. Ngunit pag meron na foreign object bodies doon, now that's a different thing. So we can challenge him, Chief of Staff Armed Forces. Let's have a testing of all your vaccines in front of us and let's see if they are really beneficial to us or dangerous already. Kasi kung these are nanotechnology, these are like drones. At kung sila ay drones, it means they are controlling our human immune system. Then it will... These are the reasons why people are getting killed. And this is like state execution of people tapos on time frame. Sinasarabi nilang efficacy. Ito yung time frame that people can start falling down like flies. Napakaganda nung binanggit mo, Commander Lay Ordeno, sir. Napakaganda. Calculated execution. Napakaganda nung binanggit mo. So, yung binabanggit kanina ni Commander Lay, Sir Nick, kung wala na raw ginawa despite doon sa mga isasubmit ninyo ng ating abogado, walang ginawa pa rin lahat ng national, local, ating executive, legislative, judiciary. Ang suggestion ni Commander Lay Ordenes, babalik tayo sa ating kasundaluhan. At hihingi natin na sa kanila yung final nilang suporta na kailangan once and for all, i-test na itong lahat ng bakuna. Kumuha ng mga buyers, lahat ng bakuna na itinuturok at testingin na. Kung walang kapasidad, yan ang unahin. Meron naman tayong makukuha niyan kung talagang pagtutuunan ng resources ng bansa natin. At sa pagtutulong-tulong, isa lang na bakuna ang mapatunayan na talagang may laman siyang ganito. Lahat ng bakuna, posible na meron na. So ano sa palagay niyo, Sir Nick, yung suggestion ni Commander Lay Ordeno? Feasible ba, workable, and attainable ba yan? Captain Ray, scientifically, posible ang gawin. In fact, that's the reason why sinoli ng Japan several batches of Moderna vaccine kasi nga may mga impurities ng mga other foreign objects and so on. Ang sense ko lang is that kunyari, hindi na nagre-respond yung existing government to this. And basically, if the military has to come in, dapat ihinto na nila muna yung vaccination.
Habang tinitesto. Tama. Provide that. Yeah. Kasi otherwise, they still continue killing 70,000 per day or something like that. Maganda yung binanggit mo, Sir Nick, in line dun sa sinabi ni Commander Lay na, kung ang Japan, ang Sinovac na patunayan nila, Moderna. Moderna. Kung ang Moderna na patunayan nila na may foreign object siya, na delikado sa katawan ng tao, dapat lahat ng bansa na aware. Kasi there are giving away itong same type of vaccine naman sa Moderna. Dahil nabasa natin, iisa yung kanilang material safety data sheet. Halos lahat ng bansa na binibigyan nila. So malamang sa hindi meron to. Dapat ang aksyon ng buong mundo, pinahinto rin to sa ibang bansa. Dahil sa isang bansa, may question na talaga siya. Yeah. May good news ako dito, Captain Ray. I think nabanggit ko nito, but I just repeated kasi yeah. Hindi pa. Nagkaroon ng Rome Summit sa kailan ba yun? September 18 yata. So mga 2 weeks ago. Nagkaroon sila ng Rome Declaration of top scientists and top virologists and medical doctors. Itong summit nito was digital, 100 million views per day for 3 days. In other words, gising ang mundo, nakikinig, and the scientists basically started declaring stop all mass vaccinations. Intuin na nito, the science is overwhelming, the evidence is overwhelming, bakit pinapatuloy pa ito? Intuin na ito. I mean, and part of this is that nakikita nito yung mga binabalak nga na blood clots, nagawa nito. And basically, gusto lang natin patunayan nito, okay rin yun. Pero the evidence is all over the place. Yung death counts, ang grabe. So, napakaganda ng binanggit nyo, Sir Nick. Talagang doon na tayo patungo. Sa sambayan ng Pilipino, huwag niyo pong kalimutan. Mamaya, meron po kami sa CCH. Maganda, subaybayan ninyo. Panoorin nyo. Continuation dito sa ating on the ground, ayaw namin banggitin. Para mamaya tumuto kayo. Doon nyo na makikita yung whole picture. Ipipresent ni Sir Nick. So doon na lahat. Umpisa nito at yung conclusion. Kung bakit sinasabi natin napakadelikado nito dahil kaya natin patunayan na talaga isa itong bio weapon na ginagamit ngayon sa sambayan ng Pilipino at lalo na sa mga military sa buong mundo. So bago tayo magtapos at ayaw kong i-preempt yung presentation mamaya ni Sir Nick, gusto nating marinig sa sambayan ng Pilipino yung huling panawagan mo, Brother Al Santillan, at sa ating gobyerno rin dahil nalalapit na tayo doon sa tinatawag natin na endgame. Tayo naniniwala, spiritual, lagi natin pinag-uusapan nila, Sir Nick. Itong nangyayari ngayon, actual happening, talagang hindi mananatili ang kasamaan kung ang mabubuting tao is talagang may gagawin para supilin itong ginagawa ng iilang tao para patayin ang humanity sa kabuuan. Al Santillan, go ahead. Ayan, salamat Kap sa tanong mo, napakaganda. At gusto kong sabihin po sa ating mga mahal na kababayan sa gobyerno, mga hinalal nating public servants at mga government employees, no, alam ko po yung sistema lang yung ano, yung corrupt. Naniniwala po ako na sa establishmento ay may mga taong nakakaramdam pa sa puso nila na marami na po talagang maling nangyayari. No, at kung mali po kami, titigil namin po. Pero kung tama po kami, marami pa pong mamamatay. No? So, ang ano po natin is just a conversation. No? And also, grabe po yung, ano, yung risk ng bansa if we don't take a look at this and take a Humihina ka na, Brother Al. At bago tayo magtapos, pagkanda ka nyo. Go ahead, Brother Al. Stop muna, yung sa vaccinations, tapos itest muna lahat, no, yung mga vaccines. Tapos meron pang machine na pwedeng gamitin, matest yung radiation. So, Commander Ling, kayo naman po. Commander Ling Ordenes, bago tayo magtapos at para linawin natin, si Commander Lay Ordenes po is nag-file siya ng certificate of candidacy niya as president, hindi po senator at hindi po congressman.
sa mataas na posisyon po siya ng file. So, Commander Lay Ordenes, briefly, kung sakaling mabibigyan ka ng pagkakataon ng Diyos at ng sambayan ng Pilipino at mga pusa presto. Yes, sir. Ano ang unang responsibilidad na pwede mong gawin agad-agad kapag naupo ka na? At ano ang gagawin mong paghuhulma sa ating gobyerno? Go ahead, Commander Lay Ordenes, sir. Yes, sir. I think I need to address itong same apathy or lack of concern ng people in government and in power. I first heard of nanotechnology in 1997, 1998. And I studied with the United States Naval School Explosive Ordnance Disposal. Number one, at Lackland Air Force Base in San Antonio, Texas. We were discussing this already in 1997. Now is this fruition of these things. Akala kasi siguro ng gobyerno, walang tao na nag-aaral ng ganitong elements of war na they think it's only science fiction, but it is already a reality. That is the big lie and deception that we are being subjected to every day. They refer to people like you and like me as so-called fiction thinkers. Conspiracies. Conspiracy theories. That's what they want people to think. So they can just continue doing what they want to do under the guise of government. But it's really a contract between a power or an organization that is sitting on top of a lot of money, and the war complex, the war corporations, ito yung nangyayari sa atin ngayon. So, alam mo na, isang corrupt na administration or isang corrupt government, they will just do anything to accept bribes and money because they think, they know they have little time remaining. So what they can do, they just accept all these monies. They can be doctors, they can be politicians or lawyers or even people. If they're not doing that. So, yung pong challenge for that experiment, we need to get that nod from the guy on top, like si Boy Faustino. Let's do this experiment kasi para once and for all, i-clear nila. Ngayon, kung may tinatago sila, they won't accept it. They will reject that proposal. Pero kung wala silang tinatago, and it's all clear according to the vaccine czar, who is a general himself and former chief of staff, then let the people know what's in these vials. Are they clean or not clean? I will be using the term that I learned, FOD. These are foreign object damage already. They're already damaged. Because this is FOD used by the Air Force today. Are there FODs already? Yun ang tanongin nila. Yun ang sagutin nila. So that's how we will approach them. Commander Lay Ordenes, sir. Maganda siguro magkaroon tayo ng one-on-one at gusto kong mahimay kung yung plataforma mo pag tumakbo ka at yung gusto marinig isang bayan ng Pilipino, mapatigil na once and for all itong nangyayari ngayon. I-schedule po natin yan, Commander Lay Ordenes, sir, at kailangan malaman ng sambayan. Hindi lang naman po ikaw. Lahat po nung tumatakbo, mayroon pong nag-file si Dave Aguila, isang millennial po yan, bata yes, pa po na tumakbo. At si Sultan Muhammad Arcega, nag-file rin. Kayo yes, ang unang tatlo eh. So, lahat ng tumatakbo na private, na yes, nag-iisip na mabago ang bansa natin, bibigyan po natin kayo ng pagkakataon. Yes, at bago po tayo magtapos, Sir Nick, huling panawagan sa ating sambayanan, kagaya ng ginagawa natin at sa ating gobyerno. Okay. Gusto ko lang sundan yung nabanggit ni Al and also ni Commander Lay para mabuo natin ng mas malawak. Nananawagan kami ngayon ni Captain Lay na yung mga government officials natin, yung mga workers inside government, sundin nyo na ang halimbawa ng whistleblowers sa ibang bansa. Ang naging mabilis ang downfall nitong scamdemic kasi may whistleblower nang gagaling sa Moderna, sa Pfizer. Actually, yung graphene oxide ang pinaka mabigat na scientific evidence nung galing sa insider ng Pfizer.
in-illustrate niya pa that these things are being manufactured in China. And then it's being, may kondita, may collusion yung US at Chinese dito sa bioweapons. So ito is basically, okay, meron ng whistleblower sa loob ng parang Department of Health nila, marami actually. Even the people sa DOD, Department of Defense ng US, nag-whistleblow, may whistleblower sa Canada, sa Europe. Tayo na lang dito, wala. Ang aking tanong sa inyo po, bakit hesitant kayo magbahagi ng tunay na nangyayari dyan sa loob ng mga opisina nyo? Kasi the evidence is overwhelming. This is a huge scam. And patuloy pang sinusuporta itong scam nito na pumapatay na maraming tao dito ng mga kababayan natin sa Pilipinas. Hindi na lang ito scam. This is mass genocide of the Filipino. This is a crime against humanity. Kaya po, hanapin na ninyo ang kaluluwa nyo, ang diwan nyo. Kung may naiwan pa, magsalita na kayo. Before, you also madadala rin kayo. May liability na ngayon, kayo ngayon dito as crimes against humanity, mga accomplice kayo. You are an accomplice in this crime. Pero pwede pa rin kayong tumayo, restore your conscience, restore your soul nyo, ibahagi nyo na talaga. Kasi alam na namin, ito is pandemia. Kaya we will challenge you very shortly about this with a notice of liability pag pinapatuloy nyo pa ito. Ilang kapiloy? Maraming salamat, Sir Nick. Sa sambahin ng Pilipino, susugan ko yung sinabi ni Sir Nick. Maraming nagtatrabaho sa loob ng DOST. Maraming nagtatrabaho sa RITM. Maraming nagtatrabaho sa loob ng FDA. Maraming nagtatrabaho sa loob ng DOS. Kayo po ay may mga pamilya rin. Meron kayong asawa, may anak kayo, at may mga kapatid kayo, may mga magulang kayo. At meron kayong mga pamangkin na pwedeng maging biktima, one way or another, itong nangyayari nito. Yung panawagan ni Sir Nick, isa rin ang panawagan ko ngayon sa sambayan ng Pilipino, lalo na yung mga nagtatrabaho doon sa mga health lead agencies natin na may kinalaman nga sa kalusugan natin, na ngayon na kayong manindigan. Kung merong isang staff sa loob ng pharmacy na babae, nanindigan siya, tumayo siya na may anomalya sa loob. Hindi siya natakot sa buhay niya, mailabas lang niya ang katotohanan. This is about saving 110 million Filipinos. Kasama dito ang pamilya ninyo. Kasama ang pamilya ng ating kapulisan, kasundaluhan at ng sambayan ng Pilipino. Kayo po ang huling inaasahan natin ng mga Pilipino. Kayong nasa loob ng DOST, kayong nasa loob ng RITM, kayong nasa loob ng FDA, kayong nasa loob ng DOH na nakakakita. Alam namin, hindi lang kayo makapagsalita dahil sila yung nagpapasahod sa inyo, ayaw niyong mawala ng trabaho. Pero sana isipin niyo ito, yung sinabi ni Sir Nick. Kapag wala kayong ginawa para itama ito lahat, parte na rin kayo ng kasalanan. Ganyan po yan. Maging hindi man sa mata ng tao, sa mata ng Diyos, parte na kayo ng kasalanan. At napakaraming buhay na ang inyong pinatay at papatayin ba. So sa sambayan ng Pilipino, bago po tayo magtapos, ito po'y patuloy natin paghimay, may pag-asa po tayo. Nagkaroon na po tayo ng malaking coalition. Malaki po ito. Luzon, Visayas, and Mindanao. Pag sinabi natin malaking coalition, ito ay mga grupo na naninindigan na tanggalin na ang intellectual dishonesty. Pagsisinungaling ng DOS, ng FDA, ng gobyerno tungkol sa bakunang ito. Tanggalin na yung safety, security, and economic threat kapag ka nabakunahan lahat ng kapulisan at nagbagsakan. Mga sundalo na bakunahan, nagbagsakan. At ang ating sambayan ng Pilipino, nagsarado na maraming negosyo, maraming nawala ng trabaho, economic threat po yan. Ipatigil na yan. At yung pangatlo po, sinabi kanina ni Sir Nick, yung crimes against humanity. Marami nang namatay, walang autopsia. Dapat meron na sa ngayon. Tayo ay nananawagan sa ating kapulisan. Pag maraming namamatay, may autopsia na yan para malaman kung ano yung pinamatay. Dapat po umaakto na kayo dyan at di nagiging sunod-sunuran lang sa DOH. Marami na po sa inyong mga kapulisan, binakunahan Sir Nick, nag-positive. Yung iba nagkasakit ng malubha, yung iba namatay na rin. So hindi po yan. At yung pang-apat na ating ipapakipaglaban itong malaking koalisyon natin, istanggalin na ang lockdowns, ang protocols.
guidelines, circulars, EO na ginawa ng mga walang kwenta nating mga mayor na hindi malaman kung nag-iisip pa ba yan o may isip talaga, na hindi nila inaaral na lumagpas na ito sa konstitusyon. Binayolit na nila yung right to life, yung right to freedom, tinanggal na nila lahat. At yung panghuli na ating ipapakipaglaban, itong malaking coalition na ito from Luzon, Visayas, and Mindanao, aprobahan na ang lahat ng available cure na safe and effective na nandyan lang, na sinusupress ng DOH. Yan limang bagay na yan, Sir Nick. Ipapakipaglaban yan ng ating malaking coalition na kasama natin sa laban na ito. So, sambayan ng Pilipino, kapit lang kayo. Lagi kayong tumutok sa amin dito sa KDP, Katipunan Channel, sa ating CCH. Andun ang foundation ng katotohanan sa ating Gising Maharlika, sa Juan Dakila. Lahat po yan na tumutulong sa inyo, tutukan niyo po. Malapit na po tayo sa endgame. At ang magpapanalo, magtatapos ng laban natin ito to preserve Filipino dignity and to preserve the lives of many Filipinos, the sanctity of our lives, is tayo rin po. Wala po sa gobyerno ang solusyon. Wala po sa mga leaders natin ang solusyon. Nasa sambayan ng Pilipino, kasama ang ating malaking coalition. Malaki po ito, Luzon, Visayas, Mindanao. At kasama ang ating mga kasundaluhan. Maraming salamat, Sir Nick. Maraming salamat, Commander Le Ordenes. Maraming salamat, Brother Alsantillan, sa ating KDP, Katipunan Channel, kay Brother Bear, sa lahat, kay Professor Booth. Salamat. Malapit na po tayo sa endgame sa tulong ng ating may kapal. Salamat, Sir Nick. Salamat. Maganda na. Mabuhay. Mabuhay. Mabuhay ang Katipunan. Mabuhay ang Pilipinas. Kuya! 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 Kuya, Pilipinas! Yes! Go!